Papakita po sa atin ngayon ni Paring Kyle yung tamang pagbabawat. Mala, sige lang. Magaling po yan. Yan ang pinakamagaling na magbawat dito sa barangay Gasang Mangaldan. Yan na po. Pinapaikot niya na. Yan na po. Tignan nyo po yan guys. Napakagalit niya. Ayan na siya guys. Pinaikot niya yung bawat niya. Ayan o. Ang galing talaga. Ang galing. Ang galing. Ang galing talaga magsulat guys. Nakita nyo yan? Astig yan. Astig. Yan ang Paring Kyle natin guys. Ano po ang tamang pagtali? Yan po ang tamang pagtali. Sinasabi po, ini-explain niya. Yan siya. Ayan, ang galing talaga. Umiikot na. Umiikot na. Nakapagsulat pa siya guys. Kita niya yan, napakagaling niyang bata na yan. Idol ko yan, idol. Idolin niyo ako, kumuta! Para pakita mo pa sila na isang dance move. Pakita mo sila isang sayaw. Uy, ang galing-galing talaga. Yan ang aking Kyle. Kyle Castañaris po lamang, mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo idol. Magaling yan idol. Ayun na, pinaiikot niya idol. Ang galing talaga. Bilis ng ikot niya idol. Sinurat niya idol. Nasurat niya idol. Galing, galing. Galing talaga. Yan daw yung paano yung tamang pagpapaikot. Yung tamang paglulubid daw, guys. Pakita mo, pakita mo. Ganyan po ang tali. Ganyan daw yung pagtatali. Yan po ang pinakamagaling magbawat dito sa barangay Gasang Mangaldan. Kyle Castañaris po lamang. Yan na. Yan na, papaikutin niya na. Pinaikot niya. Umiikot nga. Ang bilis, ang bilis, ang galing, ang galing. So, ang galing oh. Sinurat niya oh. Yun, okay na guys. Hindi na po namin patatagalin yung aming video dahil napakagaling na. Nakita nyo man.